presyo naman po ng mga kandila sa Dagupan, binabantayan ngayon ng DTI Pangasinan. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa na ang Department of Trade and Industry Pangasinan ng price monitoring sa mga tindang kandila sa ilang pangunahing mall sa lungsod ng Dagupan. Layunin ng aktibidad na matiyak na nasusunod ng mga establishmento ang tamang at angkop na suggested retail price ng mga kandila, lalo na't papalapit ng pagunita ng undas kung saan inaasahan ang pagdagsa ng mga mamimili. Ayon sa DTI, batay sa isinagawang inspeksyon, nananatiling nasa tamang presyo ng mga kandila sa mga pangunahing pamilyan at wala pang inaasahang paggalaw o pagtaas ng presyo sa mga darating na araw. Dagdag pa ng ahensya, patuloy nilang binabantayan ang presyo ng mga pangunahing bilhin upang maiwasan na anumang pag-aabuso sa presyo habang papalapit ang undas. Pinalalahanan din ng publiko na maging mapanuri at agad na i-report sa tanggapan ng DTI ang anumang paglabag o sobrang singil sa presyo ng mga bilihin. Kasama mula rito sa IFM Dagupan para sa Ala-Ala 2025 special coverage, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.